Good morning guys! So for today's video nga ay magluluto tayo ng masarap, mura at napakasimpleng merienda na magugustuhan ng mga bata at ng mga isip bata. So nagpainit lang ako ng mantika at pinrito ko yung mga ham. So nagprito lang ako ng ilang pirasong ham at nahirapan pa nga akong baliktarin. So pinrito ko lang siya ng madalian. So after nyan is ganyan na yung itsura niya pagkaluto niya. So ang next step nga natin is gayatin lang yung ham ng maliliit. So gumamit lang ako ng 3 pirasong ham para sa napakasimpleng recipe na ito. So ayan, ginayat ko lang siya ng pahaba at ng maninipis. Yan. So medyo madami-dami din yung nagawa ko, gamit lang yung 3 pirasong ham. And then after yan is kumuha lang din ako ng kalahati ng isang bar ng regular cheese. So kahit anong cheese is pwede natin gamitin dito, kahit ano na available. And then ginayad ko lang din siya ng maliliit. So ayan, yung kinat ko lang siya ng 3 piraso bawat isa. So itong merienda po na to ay napakadali at napakasimple lang na kahit hindi tayo marunong magluto ay kayang-kaya natin gawin. At for sure, mai-enjoy natin lahat, lalong-lalo na ng mga bata. Ito din yung palagi nating nabibili sa mga street foods, tapos yung parang walang laman na cheese at nilalagyan lang ng cheese powder. So kung pwede naman na gawin natin, edi gawin na lang natin para mas masarap, di ba? So yan na nga ang itsura niya pagkatapos magayat lahat. And then yung next step is syempre is yung lumpia wrapper. So meron po ako dito ang 50 pieces na lumpia wrapper at hindi ko napansin na maliit na wrapper pala yung nabili ko. So akala ko kasi malalaki at plano ko sana nahatiin sa gitna para mas marami akong magawa. But since wala namang choice, so yun na, ginamit ko na lang isa-isa kasi parang perfect na talaga siya para sa ham and cheese stick na ito. So ayan, binalot ko na din isa-isa. So naglagay lang ako ng 2 pirasong ham slices at 2 pirasong cheese din. And then ginamitan ko lang siya ng tubig para maisara. Ayan, so kung pwede pala itong ibenta guys, so kung plano mong ibenta, of course mag-gloves ka, pero kung kayo-kayo lang din naman ang kakain, eh pwede nang kamayin as long as naghugas ka ng kamay at malinis talaga yung kamay mo. Medyo natagalan din pala akong matapos na irap lahat ng ham and cheese sticks na to kasi medyo marami din pala yung 50 pieces. Tapos aside pa dun is nahirapan akong paghiwa-hiwalayin yung mga wrapper kasi sobrang dikit nila. So marami nga yung nangapunit. So talagang mahirap siya. Kaya kung nagbabala kang gawin to, make sure na mag-ask ka ng tulong dyan sa mga kasama mo sa bahay para at least mas mabilis mo siyang matapos. Inabot din yata ako ng mga 30 minutes o mahigit bago ko natapos lahat ng to. So after nga yan guys, ganito na siya. So hindi pantay-pantay yung pagkakagawa kasi nga may mga punit yung ibang wrapper. So pinagkasya ko na lang, chinagatsaga ko na lang. Ayan, medyo maliit tapos merong mahaba. Pero okay rin na yan since kami-kami lang din naman yung kakain. Tapos nilagay ko muna siya sa isang Tupperware at ilalagay ko siya sa ref kasi hindi ko pa naman siya lulutuin agad-agad. So sa hapon ko pa siya lulutuin para gawin naming merienda. So ayan nga at nilagay ko na din siya sa aming ref. So kinahaponan nga guys is ito na. Ready na akong mag-fry. So nagpainit lang din ako ng mantika. And then, nung mainit na talaga siya is nilagay ko na din isa-isa. So, mas maganda sana to kung deep fry talaga siya para bongga yung pagkakaluto niya. Pero, kung magkatulad lang tayo na nagtitipid, then okay na to. So, pwede na yan. Maglagay lang tayo ng konting mantika or enough lang para ma-fry natin siya. And then, yung gawin na lang natin is balibalikta rin natin siya every now and then para hindi naman masunog yung isang side. So, baliktad-balikta rin lang natin isa-isa hanggang sa mag-even or hanggang mag-brown na yung lahat ng parts niya. Huwag din natin kalimutan na medium to low lang yung apoy niya para hindi naman siya agad-agad masunog. So ayan nga guys, after ilang minutes is medyo natutunaw na yung cheese at lumalabas na siya sa gilid. So ibig sabihin on is pwede na siya. Pwede na siyang kunin at luto na siya. So depende na din yan sa'yo kung gaano ba kaluto yung gusto mo. Meron kasi na ayaw talaga yung parang brown na brown. Gusto nila yung parang medyo ano lang, yung medyo tama lang. Tapos meron din naman na gusto niyang yung almost sunog kasi parang nai-enjoy daw nilang kainin yung ganun at saka sobrang crispy na naman pag almost sunog na yung pagkaka-fry. So ayan, dinagdagan ko lang din siya. So ayan, kinuha ko na din yung mga sure na ako na luto na or yung okay na sa akin yung pagkakaluto. Ayan, so nagluto lang din ako dyan ng kasya sa aming dalawa ng aking mister. So after nyan guys is maggagawa naman tayo ng kanyang white sauce. So same pan lang din yung ginamit ko. Binawasan ko lang ng mantika. Nagtira lang ako ng konting-konti. Tapos naglagay ako ng 1 kutsarang all-purpose flour. So yung all-purpose flour lang yung meron ako dito. Kaya yun lang din ang ginamit ko. Tapos nilagyan ko siya ng evaporated milk. At yung evaporated milk na yan ay meron ng timplang salt, pepper at paprika. Ayan, so depende sa'yo kung gano'ng kalapot yung gusto mo at kung gano'ng kadaming sauce ang lulutuin mo. So masarap at malinamnam yung white sauce na ganito. Simple lang siya pero talagang masarap siyang ipartner sa kahit anong mga pritong mga pagkain. So bongga. So halu-haluin mo lang siya guys hanggang sa lumapot siya. So depende na din sa'yo kung gano'ng kalapot yung gusto mo. And then nilagyan ko lang din siya dyan ng konting cheese. Ayan. Nagayat lang ako ng konting cheese tapos nilagay ko lang siya dyan at hinintay ko lang din na matunaw yung cheese. Para magdagdag lasa or magdagdag linamnam naman dito sa sauce na niluluto natin. At after ilang minutes nga ay natunaw na din yung cheese at magiging ganyan na yung itsura niya. So for me, tama na yan. Pwede nyo namang tikman yung sauce para malaman nyo kung okay na. Basta nyo din dagdagan nyo na lang ng kung anong mga ingredients na gusto nyo gamitin. So aside from the white sauce nga na ginawa ko is gusto ni mister ng garlic mayo. So ayan, nagayat siya ng 2 pirasong garlic. So mas maganda sana to kung ginamitan ng food chopper or ng blender para mas pinong-pino yung garlic. But since konti lang naman yung gagawin at 2 pirasong garlic lang naman yung ginamit namin. So, ginayat-gayat na lang niya ng maliliit.
Ayan, hindi siya, mas maganda sana kung mas maliliit pa. Pero okay na din yan, pwede na. So, ayan nga. Dalawang garlic lang yan. Pero kung ayaw mo naman ng yung malakas or matapang na lasa ng garlic, pwedeng isa lang kasi okay pa din naman yon. Tapos nilagyan lang namin ng real mayonnaise. So, ganitong mayonnaise yung masarap talagang gamitin sa mga garlic mayo kasi napakalinamnam ng ganitong klaseng mayonnaise. Ayan. So, naglagay lang ako dyan ng mayo. Tapos, lagyan ko ng konting powder. I mean, pepper para mas lalo siyang mas masarap. And then, tinikman ko siya at mukhang matapang nga yung lasa niya kasi nga dalawang garlic yung nilagay. So, talagang mas matapang siya. So, kung ayaw mo ng matapang, is bawasan mo na lang. Gumamit ka lang ng maliit na garlic. Ayan. Nilagyan ko lang siya ng mayo. And then, hinalo-halo ko siya ulit. And okay na yan. So, hindi ko alam kung pwede yung garlic powder kasi hindi ko pa na-try. Pero iba talaga kasi pag fresh garlic. Kaya yan. And then, after nyan guys, is ganito na nga yung itsura nung naluto na yung ating ham and cheese sticks. Ayan. So, ayan. So, binuksan ko nga siya at ganyan yung kanyang itsura sa loob. Ayan. Hirap mag-focus ng camera pero basta ang bango-bango at talagang napakasarap. Masarap kainin kasi mainit na mainit pa siya. So, ayan nga. And, ayan. Bongga. Nako. Parang nagugutom na naman ako at parang gusto ko na naman magluto ng ham and cheese sticks ulit. So, for sure, mai-enjoy talaga to ng mga bata at ng mga isip bata. Ayan. So, mag-try ulit ako ng ikalawa. Ayan. Tingnan nyo guys. Pagkasarap-sarap talaga. Ayan, hindi mo siya tinipid. Tapos, mag-i-enjoy ka pa. Ayan, so, kahit sa ang sauce, pwede mo siyang i-partner. Ang talagang bongga siya. Pwede ka rin gumawa ng cheese sauce or kahit yung cheese whisk na lang. Or kung wala, pwede rin ng cheese powder para mas mura. Mas magiging masarap pa rin naman siya. So, yun lang guys. Enjoy talaga namin ng aking mystery, yung aming merienda. And, talagang naubos namin yung niluto ko. Kahit madami yung niluto ko, ay talagang naubos namin siya. And, pinartneran lang namin niya ng soft drinks. Syempre, para perfect yung merienda, royal. Yun lang. Hanggang sa susunod ulit. Bye-bye!